Hmm. Billy. Timing ang Billy. Upo ko kabutang og ads. Sa kay magbutang pa og ads. Ano lang, palit og lugaw. Ha? Karon pa. Okay. Hmm. Salamat Maureen, salamat Billy. Mustasa naman si kuani mo. Mingong Lodi, halina uling di naman mo balik. Ginawa. Na busy? Giad na taka dito, Bill. Sa grupo, Bill. Kita ka? Lagi harang. Pagin mo kuan. Out sa kuhosa kay napakoy meeting sa online balik pero ko na. Sige, salamat. Wala pa. Wala pa man. Dugay. Tama ko na ba pa? Wala pa. Diba, no? Na-busy to. Oo, salamat kayo. Salamat sa patamsak. Wala pa? Dugay, no? Han. No, ubante, wala. Kao naman. Hmm? Pila man? Ano? Ilang? Pila? 22? Pwede. Gaya mo hatag, oh.
Antoy mas lalo. Kawan na ba? Oh, good. Nana? Balid sa ko. Not good. Ano day? Kani mag-ungod ang kuha na? Charger? O mag-ungod ang charger? Oo pa. Di apa sa harang. Salamat, salamat. Dugay ni tik siya mga ampit sa minuto na, minuto. Motor ni. Hmm? Dan tusol-tusok. Asa. Injan mo ni. Pili. To. Uy. Bisa. Ang usa pila ka oras ang usa? Go una dito usa. Hmm? Ha? Dan tusok-tusok. Salamat sa patusok.
sa to kong bulpin. Indian man nga kuan. Humana si kuan Sambuan, good vibes. Galamod. Pag-iunay mo na. Si Billy. Bo lagi. Bot ka. Humana si kuan Galamod si Sambuan. Ganina ra. Bagora day. Computer ko nun ni kuan basing ko nung si mana mo abot. Ang order. Hindi ko nung gamito na gamay ra ko nung kayo. Karon mo gibilin man siguro nag-ilis man siguro siya. Nag-ilis siya. Dan na thumbs ako, salamat. Wala na ni kuan schedule gyud si kuan Galamod no, may kuan nga schedule si tawagan na. Sambuan. Ilma Galima, dan tamsak po, salamat. Si Sambuan ba wala siya yung kuan nga schedule gyud. Anytime ra ganahan siya.
Salamat sa patamsak. Good evening. Mega shoutout sa iyo, Ma'am Ilma. Kumusta po? Kumusta? Harang. Nauli na ka bay? Where yan? Busy na siya sa buntag. Dapat buntag sa siya. Mo day. Tapos ganina dito sa SM. Layo as tuyo ka no'y Mandawi man. Puro nakabarikada. Ma'am Elma Galima. Busy daw si buntag. Sa ugma mong sugod. Sa ugma magsugod galamod. Wala. Alyona Beatrice Barsina. Hi po, tamsak dan. Salamat sa patamsak, kapatid. Dili pwede sulti. Ano sabi, ugma, mag-abli. Di man tanan ugma. Kutob raman sa kuan. Dagan pa kay sirado. Tagasan ka, Alyona Beatrice Barsina. Tagasaan po kayo. Boyit Mindahaw, kumusta? Tamsak na ko, host. Maayong gabi. Kumusta? Busy na, boss? Trabaho? Silan, busy ka? Salamat sa patamsak. Mamaliw na, andyan ka pa, mamaliw na? Isot, medyo busy. Mao gyud murag ugma ang uban diri Boss Boyet, ugma or di ba sa kuan Lunes. Murag dagan-dagan na yung open ganina. Murag gamay pa may nag-open. Dito mig mall. Kung simana gid siguro, ugma, gamay ra ugma kay alanganin naman sa Sabado. Inyong opisina, Sir Boyet, nagkuan na, nag-open na. Andyan ka pa, Ma'am Alyona, Beatrice. Lumabas din. Salamat sa pabiji garamod.
Grabe yung Dalara. Grabe, nanood naman yung mga Indian sa tuwa. Indian. Ito yung balay ni Alyona. Sa Alyona. Alyona. Beatrice Balsina. Nah, di pag-idsit sa bulyang kuan. Di pag-idsit sa bulyang white niya. Bata naman. Sus. Isa sa video. Bata ko naman siya. Si Alyona. Karon pa mo gibuhat to 2 hours pa. Bata uli. Napag siya wala dito. Hindi niya kasi yung juice.
Johanna Lee Patristi. Congrats ho, Sabang. Salamat, kumusta, JR? Busy na kaya, JR? Sige na paninda? Kumusta? Salamat sa harang at sa tamsak, JR. Maayo kay busy na kadiha. Kami din napoy ginagmay. Kita bitaw ko kwatong vlog nimo katong nag-deliver ka lagi o kag deliveran pod. Dugay man ko makagrad host, busy man gud mga pangista. Sige lang, hinay-hinay kay man ang panginabuhi. Okay. Lagi na kay motor, dali ra makakuan. Host layo man ang uban ka sila. Pero unsa man kanang within kuan ra ka? Within Batangas ra ka? Pero okay naman diha, amping lang biyahe pero nindot magdaan diha. O may problema sa daan diha. Baka meron pa po hindi dikit. Mo ba? Pinalalik ko lang nimo. Gamay na lang. Mayo noon.
28 may ito mag-on sa taron. Biyernes. Kung mag-ilis baka si Kuya Mil ron, may ito kay daghan to yung mga kwans Kuya Mil. Ato lang kwanan. Kasi galamod, basig napa si galamod, napa na siya kuan. Ano na to GR. GR. Daya vlog. Hindi kita gusto, 20 city na lang. O panimo ni pun imo ang mga video GR. Kana biyahe ka, pwede na ipuno nimo, 74 na nagpuno. Pwede na kanang magbiyahe ka ba? Imong kuan, buhay dalaga. Salamat, salamat buhay dalaga. Maayong gabi, nagabihan taon. Nagibihan ang pobre. Gabihan ng driver. Kumusta buhay dalaga? Hapit na? Si buhay dalaga. Salamat sa paharang. Dan po, GR. Kabit, tapos ka na mag-ilis. Nag-ilis ka, boy dalaga? Sure, di ba? Walay ko yung kukita. Walay mo na ikuan. Karon pa mangod ko ni ikuan. Nalit-lit gamay. Walay ka mag-share lagi. Tikasan ka na. Narituod. Tamsa ko Salamat, Galamod. Pila na lay kulang ni kuan, GR. Kuha na ko headset kay maminaw ko ni buhay dalaga. Baka naman yung mga ano mo buhay dalaga, ano, o galamod. Mga alagad mo, idikit natin kay ano, kay GR. Boy, malakas ulan dito, kaya mahirap pa signal. Okay. Ayan, dumikit siyo sa si Galamod, si Sir Buyit. Kung may ano ka, GR, may alagad ka. Yung alagad mo lang idikit, dikitan din kita kung yung iba, nalagad ko di pa dikit sa iyo. Tingnan ko muna. Graduate pala siguro. Sir Buyit, may isa akong idikit sa'yo, Sir Buyit ha. Hindi na ako mag-iwan ng bakas. Pinanood ko na lang. 31 segundo. Idikit ko to sa'yo, di na ako mag-iwan ng bakas ha. Huwag mo nang balikan din to. Baka di rin to dikit sa'yo, ano, GR. Yan, didikit ko na, Sir Buyit. Pinalimbang ko na.
Di na ako magbakas. Tingnan ko. GR. GR. Nagpandikit ata to. Daghan nag-GR day, no? So, nagosipan. Waysa pa yan. Shout out po, Bri Vibes. TV here. Good evening, Bri Vibes. Kumusta, Bri Vibes? Pasensya na, Bri Vibes. Nahuli ako sa ano mo. Tamsak dan Kuya Samalas. Salamat, Bri. Ano ba yun? Araw-araw na yung LS mo, Bri? Anong oras? Para mag-team ka lang, Bri. Para paano natin, Bri? Di ko na ano kanina dahil nasa biyahe ako. Na problema pa ako kung saan kami dadaan kanina sa sobrang higpit. Dahil ano, bukas o sa sa Lunes siguro yung ano pa, bukas. Layo ng inikot namin, ang lapit lang pinunta namin, kaya lang walang ano, puro barikada. Layo ng dinaanan namin. Baka may mga ano kayo. Salamat, Bray. Ano yun, by everyday na yung ano mo? Para alam ko yung ano, yung ilis mo. Bray. Sayan, harang. Nauli na mo ba, Ryan? Asan ito? Magbaba ka ulit ng hagdanan, ano, GR? Si GR, ano, pa-graduate si GR. Indaya Vlog. After. Depende po pero ganong oras ako lagi is after lunch Pinas time. Sige, sige. Laglaag pa bay. Lakwat sira, nabalikan na kita. Uy, nadikit naman din ni GR. Ganina, layo kayo mong gituyukan, Beraya, no? Layo sa mong gituyukan. Salamat ng marami. Shout out po, Sayan TV, Sub to Music. Salamat sa pabiji mo kanina. Yun. Salamat daw sa pabiji mo. Baka naman, may mga alagad kayo. Idikit natin kay GR Indaya para mag-graduate. Yan, nagbaba siya ng hagdanan. Ilan na lang kulang, GR? Shout out, Bri Vibe, sabi ni Sayan TV. Pagka naman, mga alagad nyo, idikit nyo kay GR para graduate si GR. Ayan, naharang. Salamat sa paharang, Bri. Pumunta kami ng mall dahil yung isang SIM ko sa Wi-Fi na block. 25 pa. 25 pa. Ba 25 may dalawa na ito to. Ilan ba yung nadikit ko? Dalawa? Ilan na ba? Refresh. Nadikit ko na sa iyo. GR, Gats, lapit na sa 1K. Yun. Isa pa yung nadagdag.
Ewan ko kung mag-ilis ngayon si ano. Bray, mag-ilis ba ngayon si Kuya Mel? Sana mag-ilis si Kuya Mel ngayon. Friday. Baka mag-ilis. Marami yung mga ano, mga alagad. Wait, wait, dagdagan ko pa ayuda sa iyo bro, GR, ayun. Salamat bro ha. Salamat bro, ikaw na din lapit na grad. Ilan mo yun kay ano, kay Bray? Naharang pa ako. Baka di pa dikit siya yung isa. BBTV mo to. Harang ni Bray Vibes to. Salamat Bray ha, salamat Bray. Ilan na ba bahay mo Bray? Malapit nga rin ba? Bray Vibes TV. Malapit ka na rin pala. Daryl Galika. Hi po dito ulit ako. Kumusta Daryl? Kumusta? Long time no see. Parang nagkakita. Meron akong idikit sa'yo isa, Bray, ha? Di pa to dikit sa'yo, Bray. Ito kay GR. Andyan din si Sir Boyet. Ayun, natapos na din ang harang mo. May dikit ko sa'yo isa, Bray. Huwag ka nang ano, Bray, magbalik. Ito kay GR, dikit ata to. Ayun ko kay Sir Boyet. Tingnan ko. GR. Baka di pa kadikit yung isa rin. Ba't ay pumasok? Dikitin ko pa ng isa sa'yo, GR. Meron pa akong isa dito. Dikit ko sa'yo. Sir Boyet, tingnan ko kung may ano pa, Sir Boyet, ha. Sarap ng empanada, oh. Pwede naman siguro yung empanada mo, GR, na yung hindi pa luto, tapos i-proceed. Kaya lang yung timpla, iwan ko kung timpla, ano pa. Yan, dinikit ko na yung isa sa'yo, GR. Bray Vibes, ito baka wala pa rin to. Tingnan natin. Dikit na pala. Kay Sir Boyet. Mindanao. Ano? Mindanao. Yan, Sir Boyet Mindanao. Ayun, di pa to dikit sa'yo, Sir Boyet. Dikit ko to isa pa. Dins TV, thumbs up. Kapatid, magandang gabi. Kumusta, Sir Dins? Wala nang ulan, Sir Dins. Kawawa si Sir Dins. Jan Pasdan, thumbs up at harang. Salamat. Kumusta, Sir Dins? Magandang gabi. Meron kang segundo dito. Pwede ka magbaba, Sir Dins, para maakyat ka nila, Sir Dins. Tapos si, Road to 1K natin, si GR, kapatid na GR. All the way from Batangas. Ang nag-iisang Empanada King.
Mega welcome, mega shoutout. Magandang gabi sa iyo, Sir Dance. Sana hindi ka sa lugar mo sa hindi ka maglo-loading. Magbaba ka ng hagdanan, Sir Dance. Kada pasok harang Bray Vibes. Salamat sa paharang mo dyan, Bray Vibes. I-update natin si GR. Ayun, dinikit ko na sa iyo, Sir Boyet. Yun si Galamod, Mod TV. Ito, di pa rin dikit sa iyo, Galamod. Bigyan kita ng isa. Ayan, nagbaba ng nagdanan si Sir Dins. Sir Dins, yung pwede tulungan natin, Sir Dins, yung road to 1K natin, si Sir GR o kapatid na GR. Salamat po, salamat sa pagbisita. Wala kay Segundo diri Galamod. Ang kanilang. Road to 500. 979. May pa, 21. Baka naman may mga extra kayo dyan. Ibigay natin kay kay kapatid na Indaya Vlog. Andyan si Sir Boyet, nagbaba rin ng hagdanan, andyan sa taas. Tapos si Sir Danes, lakwat sa o Galamod, magbaba ka ng hagdanan para mapuntahan, maakyat ka nila. Dinikit ko to sa yung isa. May dikit ko sa iyo. Sino to? Saglit ha. May pumasok. Isti Magsino. Si Isti Magsino pala. Hello po. Mega shoutout sa iyo, Isti Magsino. Ba't di nagpa-pop up dito? Nasa backstage si saglit ha. Magpalit ako ng Nasa backstage si Ma'am Isti Magsino. Di makita. Ayan, nagbaba ng hagdanan si si Galamod or lakwat sa ni Galamod. Saglit Ma'am Isti ha. Di ko kita sa sa monitor ko. Naka-hide. Saglit po ha, saglit. Dalawa ulit na harang Bray Vibes. Lapit na GR. Salamat Bray ha. Yan, Ma'am Isti. Andyan ka ba Ma'am Isti? Di makita si Ma'am Isti. Naka-hide. Dance TV, done na. Di kita nakita. Pabalik na lang. Salamat. Sabi ni Sir Boyet. Full pack na kay GR Empanada with kita. Ayun. Sabi ni Sir Dance. Nagbaba din ng hagdanan si sino ba bang andyan? Good evening, mega shoutout. Andyan ka pa ba, Ma'am Ma'am Isti? Sino pa bang di ko ba nadikit? Sir Boyet, nadikit pa dito. Si Bryce, si Sir Dins pala. Dins TV. Sir Dins, may dikit ko sa'yo, Sir Dins. Huwag mo nang balikan, Sir Dins. Di na ako mag-iwan ng bakas. Idikit ko na lang agad to sa'yo. Pero titingin pa ako ng palabas mo. Yun. Malapit na rin mag-graduate ng grade 3 si Sir Dins. Sabi yung segundo mo dito, Sir Dins. Ito yung una lang. Ito lang una. Yung intro mo. Yan, si Ma'am Isti Magsino. Pwede nating akyatin isa-isa mga kapatid. Mag-iwan na kayo ng bakas. Tapos pagbalik nyo dito, ipaalam nyo lang o shout out nyo lang yung inakyatan nyo. Yan, Sir Dins, dinikita na kita ng isa doon sa intro mo. Huwag mo nang balikan to. Sunod, sino pa dyan? Si Ma'am Isti. Mega shout out sa iyo, Ma'am Isti Magsino. Welcome. Shout out sa iyo po. Dalawa na lang kulang ni Ma'am Isti. Mag-ano pala to. Graduate ka ngayon, Ma'am Isti. Marami dyan.
Iwan lang kayo ng mga bakas niyo mga kapatid para hindi masayang yung pagpunta natin sa ating mga kapatid na inakyat na bahay. Dikit kita ng isa, mamiss ka para ano, dalawan lang kulang mo, mag-graduate ka na. Dito ako sa second intro mo. Idikit ko to sa iyo. Di na ako mag-iwan ng bakas ha. Dalaw ulit harang ni Bribe Vibes. Grabe ni Bribe Vibes. Ang supportive ni Bribe Vibes. Talagang tinutulungan sila. Ilan na bang kulang, Bri? Ito kay Ma'am Esti, dalawang kulang. Ako na lang nito. Mag-graduate ka na, Ma'am Esti, ng ano. Pwede rin kung sinong iba dyan, dikitan nyo para masobra. Kan dikitan nyo, sino pa andyan? Si Sir Boyet na pwede ka magbaba ulit ng agdanan mo, Sir Boyet, o andyan pala. Sir Danes, 17 na lang kulang. Sana mag-ilis. Ito, dinikit ko na sa iyo, Ma'am Esti, yung isa. Esti Magsino. Kay GR. Yan, akitin natin mga kapatid. GR Indaya, na masyal ko sa bahay mo, mag-iwan ko ng bakas yun. Ma'am Esti Magsino. Dagdagan ko pa ng isa, ma'am. Sigurado, graduate ka ng 200. 201 na pala. Tikit na pala to sa iyo. Yan, nagbaba ng hagdanan si Sir Boyet ulit. Noted po, Esti Magsino, sabi ni GR Indaya Vlog. Graduate na si Ma'am Esti Magsino ng grade 2. Grabe naman, dami namang mga alagad si Bri Vibe. Salamat, Bri. Baka ito dito yung dikit sa'yo. Dikit na ba ito kay Sir Do? Ano? Sana di pa dikit. Dikit pa. Dikit na kay Sir Boyet. Punta ka dyan. Gala mo, Esti Magsino, na po, Polpak, kahit bukas na lang ako balikan, handa ako maghintay. Yun. Mag-iwan lang ng bakas, guys, para mabalikan ko, baka mapalo lang ako. O nga, wala kang Dins, GR, wala kang alagad, para pwede rin gamitin mo pang tawag nito, panukli. Kung meron ka, mas maganda. Kung may alagad ka para panukli mo. Ayun ka. Sige host, magpapalit ako. Yan, magpalit ka, wag mo nang gamitin yan. Para makapahinga yan. Magpalit ka. Tapos yun yung gamitin mo panukli sa kanila. Wag mo nang supliin yung sa akin. Sa kanila na lang. Ba't nabawasan, GR? Ilan na ba sa'yo dyan? Nabawasan ba? Nabawasan, Bray? Sayang naman. Huwag mo nang gamitin yung mo. GR. Kalimbang all naman lahat. Ninjas ko sa'yo. Kung ayaw nyo magbakas, pwede naman. Na lang, diretso na lang kalimbang. Yung lahat, all, kung sabihin. Kalimbang na lang, wag na lang magbakas kung sakaling ayaw nyo magbakas para sigurado, pasok. Yun na lang.
Dan Tamsakos, salamat, GR. Basta wag kang magsukli yung gamit yung ano mo ha, yung ano lang, wag yung tatay, yung anak lang. Yan, gamitin mo. Sa mga dumikit, thanks, masuklian ko na kayo, thanks ng marami with bakas po, yun. Sir po, sir, full package ako sa lahat, ayun. Salamat Sir Dins ha. Nadikitan na rin kita Sir Dins sa dalawa ba yun? Nasuklian ko na po, yun. Harang ako, yun, si Sir Billy. Sir Billy, pag nakapasok ka, magbaba ka ng hagdanan. Ayan, nagbaba ulit ng hagdanan si Sir Dins TV. Dikita natin ng tamang ano lang, bakas. Nandyan pa si kapatid Billy, nasa harang pa. Salamat sa inyong mga patamsak sa pagbisita sa ating munting tahanan. Ilan na ba? Kulang GR. 17 na lang. Nabalik. Nagbalik ang Wonder Pogi ng Bohol. Diyan, mamingwit ka dyan, Billy. Nasaan na ba si, Poging taga Bohol? Nasaan ba si Paring Lodi? Tulungan muna natin si, tawag nito, Billy Crawford. Nabanhaw na. Nabanhaw. Puntahan natin si nandyan si Sir Boyet at saka si GR Indayo Vlog. Magbaba ka rin maya-maya ng Billy, kapatid na Billy, magbaba ka rin ng hagdanan mo maya-maya para maakyat nila. Nandyan din si Sir Dins TV. Nandyan din si Isti Magsino. Mga legit yan. Diyan, magbaba ka ng hagdanan mo, kapatid na Billy. Para maakyat kanila. Isti Magsino, nabalikan na po kita. Salamat. Sabi ni GR Indaya Vlog, Ma'am Isti Magsino. Ilan na ba kulang? Isti Magsino, nabalikan na kita. Isti Magsino, nadakitin na kita. Pabalik na lang, salamat, sabi ni Sir Boyet Mindahaw. 17 na lang kulang. Sino pa dyan? May mga extra pa dyan? Dikitan natin si tulungan natin. Kung may mga alagad kayo, pwede ring wag na lang magbakas. Kalimbangin na lang. Pagkatapos manood, magtamsak, tapos kalimbangin yung bahay niya. Pababa po kay Billy. Ayan. Bibi, baba ka ng hagdanan. Di ko makita ang hagdanan. Nasa taas, ma'am, si wala ba dyan? Yung BB ma'am, yung BBGR Indaya, sa kanya yan. Isti, wag muna balikan, ninja ko lang ito. Ang balikan mo ma'am, ay yung binaba na hagdanan ni BBGR Indaya, kay yan, kay GR Indaya Vlog. Boyet dan na po,
lahat ng umakyat sa bahay ko, nasuklian, ah, nasuklian ko na. Blue, Black Lives. Bray vibes. Harang ulit. Salamat, Bray, ha. Salamat, Isti, sa to, love. Billy Turgusa Vlogs. Sa lahat ng napuntahan ko, kayo na bahala magsampal sa akin. Kung ayaw nyo tawag nito, kung ayaw nyo magdikit, o magbakas, wag na lang kalimbangin agad. Sino ba dyan? Bray, magbaba ka rin ng ano mo, Bray. Andyan ka na ba, Bray? Baba mo rin yung hagdanan mo, Bray. Para maakyat ka nila, Bray. Yan yung bahay ni Bray Vibes. Malapit na din dito si Bray Vibes. Last ayuda kay GR, grabe. Salamat, Bray, ha. Salamat, maraming salamat. Magbaba ka na hagdanan mo, Bray. Para maano natin, Bray. Maakyat din nila. Ganda ng rock formation na sa background mo. Yan, nagbaba ulit ng hagdanan si Sir Buyit. Pag nakapasok ka na, Bray, ibaba mo yung hagdanan mo, Bray. Para maakyat ka naman nila. Road trip. Dami mo palang video, Bray, no? Charge ko lang tab ko yung cellphone gamitin pang baba sa mail ko. Sige, Bray. Tayin namin, Bray. Para maakyat ka naman nila. Marami-rami na ka ring video, Bray, no? Pre Boyet, salamat kaibigan. Yun. Salamat daw. Sir Boyet, sabi ni Sir Dwayne's TV. Natawa ko nito yung ano. Kapag may tiyaga, may nilaga. Screen mo, Bray. Ha? Pinalitan mo na? Agas-gas ka talaga? Pwede. Sayo na sayo siya. Trending pa yan, trending po.
Pinli. Talaga, salamat kuya. Magbaba ka ng hagdanan, Bray. Para maakyat ka nila, Bray. Ay, ayan pala. Sorry, di ko nakita. Ayan, akyatin muna natin si Bray Vibes. Oh, Ayan, nagbaba na Sir Dins na may binaba ng hagdanan si Bray Vibes. nag-trending. Akyatin natin yung hagdanan na binaba niya. Oh, minsan pag pag okay yung kailan minsan mag-loading dahil alam mo na yung Bray, alam mo na yung Boy, sabot sa. laptop, medyo mabigat kaysa sa cellphone. Madali lang, Bray. Turuan kita, Bray. Dito lang. May laptop ka ba, Bray? Opo, sa StreamYard. Madali lang, Bray. Tinuruan din ako ni Kuya Bong. Turuan kita kung gusto mo mag-laptop ka para mag-flex ka rin. Tapos kung gusto mong magpa-rulita, ganun din. Hoy! Banat! Sayo rin sayo. Bray Vibes, pumasok Yan! ko sa bahay mo. Sabi ni Ma'am Esti Magsino, ayan. Pwede kaya, iwan ko kung pwede ba parang sa laptop lang siguro applicable. Iwan ko kung pwede ba sa Bray, sa tab. I-try mo sa tab. I-search mo, baka may merong Di ko kasi alam ko yung sa tab, di ko paano. Pos, di na kaya, sayo pa og mamata, una ko inyo. Salamat kayo sa inyo tan. Pasensya na hindi ako makasabay sa inyo, lagi na busy. Okay lang, JR. Salamat din, JR. Ano ba sa'yo? Ah, noted po sa mga nagpunta. Salamat. Salamat din JR. JR, ingat ka palagi sa pagmumaniyo, JR. Salamat. Yan! Dance na yan! Dali! Salamat, salamat. Walang problema, JR. Salamat din sa pagbisita. Ingat ka palagi sa pagbiyahe. Seryoso? Ang ating munting nagtitinda. Taga San Vicente. Ano pala work host ni GR? Ano yan? Yung nasa niya? Para yan, para Yung sa vlog mag-viral. niya, yung dati nagtatrabaho yan sa Bray? Sa tawag nito? Sa Bikiri. So, kalaunan, natuto na siyang na sa Bikiri. So, nagano naman siya. Naggawa siya ng sarili niya sa bahay niya. Tapos, in-online niya. So, yun, siya yung gumagawa ng ng empanada. Empanada. Tapos yan, sa Bawan, Batangas sila. Pero naglalako din siya sa mga yung mga may nag-order kahit sa ang lugar banda sa malapit sa malapit sa tawag nito. Malapit sa Bawan o kaya sa Batangas lang, yun. Doon siya naglalako. Then sa vlog niya, tapos sa FB niya siya, naglako siya o nag-deliver siya ng mga empanada, mga reseller.
Salamat Billy, balikan kita. Sariling ano niyan? Sariling ano lang ni siya lang nag-improvise kung paano ang paggawa, ganun. Pero may experience ka na, no, galing ng bakery. Sayang nga, di kami nagkakilala. Na-feature si yung Jar Indaya vlog, yung tingnan mo doon sa ano niya, sa tawag nito, sa kanyang ah, channel, meron dong makikita mong yung pinicture siya ng ibig sabihin, yung nung tawag doon, Bray, ah, yung tawag ba yun sa yung nasa niya? Tingnan ko ulit, kalimutan ko. Pinicture sa ibig sabihin yung anong tawag nito? Ito, ipiplex ko. May puhunan pala, may puhunan yan. Kay GR yan. May puhunan. Sa yan? Bawan, Batangas. Bit-bit ang mga styrofoam na ito na naglalaman ng kanyang specialty empanada. Ang sa akin pong empanada po is mura na masarap pero pasok po sa pangmasang Pilipino po. Hamak man daw siya na tindero, pinagmamalaki ni JR na malawak naman daw ang kanyang karanasan sa paggawa ng tinapay tulad ng empanada. Pumasok nga po ako sa isang bakery, tas naglako muna po ako ng tinapay. Pagkatapos po mo kasi maglako, tumutulong din po ako sa mga gawain bakery para po matuto. Yan nga po, hanggang sa tumagal, natuto. Hanggang sa makapagtrabaho na po ako sa iba't ibang bakery sa Maynila. Ang kanyang empanada, mag-isa niyang ginagawa sa kanyang munting kusina. Sanay naman raw na mag-isa si JR. Lumaki kasi siyang malayo sa magulang. Pinag-aaralan niyan po ako hanggang grade 6. Kasi po nung makatapos po ng grade 6, namatay na po yung lolo ko at lola. Bali natira lang po mga tiyuhin ko, may sarili pong asawa. Hindi na po ako nila makapagkaya. Sa mga dumikit, don't worry, pabalikan ko kayo. Kita Mula mga sa bakas kasi pagiging construction lakas worker malagas na pabalikan masukan agad. siya sa Salamat bakery, Lawa. na-expose sa production hanggang Loading maging ka, master Willie? baker. Sa bakery rin niya nakilala ang kanyang misis. Tumipot po siya sa amin para po magtendera. Tapos ayun po, bigla na lang po kaming nagkalapit po yun. Hanggang sa niligawan ko, naging kami. Kinalaunan, nagsama ang dalawa habang mapagdesisyonan nilang umuwi ng Batangas. Mula sa kanilang ipon, isinapalaran nilang magpatayo ng sariling panederya. Noong panahon pong yun, ang sweldo ko pong 6,000. Ang hirap pong kitain sa loob na isang buwan. Nag-ipon na lang po ako nag-ipon. Nakaipon po ako siguro ng mga 30,000. Doon ko po naisip na magtayo po ng sarili pong empanadahan para naman po kahit papano makasurvive naman po ng konti, hindi na po mga muha. Sapat naman po sa pangangailangan namin. Medyo paikot-paikot lang po yung kita namin pang araw-araw pong pagtitinda. Wala naman po sa akin yung hirap ng buhay na pinagdadaanan po namin. Basta sabay lang po namin abutin yung pangarap po namin. Sabay nilang hinuhulma ang kanilang mga pangarap, lalo pat buntis ngayon si Mrs. Doon po sa aking business, gusto ko po sanang magkaroon po ng pwesto. Gusto ko rin po lumakas, siyempre po. Makapagpatayo din po kami ng sariling bahay at lupa. Nang hindi na po kami mga paano po. May empanada po kami, gagawin po ang aking makakaya para po umasenso po.
ang Six Eagles na nagtagumpay sa kanilang empanada business. Handang Uy, umagapay sa type empanada 1 kung vendor gwapo si na si paring Lodi. Grabe, JR. astig. Sa Diyan kanilang gaya host. pagtatagpo, isang Oh, pangarap piniplex ko ang para may ano matutupad. tayo, Halika, JR, inspirasyon. Karen, I wanna Ano, introduce both of Road you to to 1K the siya, Eagle paring Lodi, Six. pwede mo Ito siyang yan, dikitan kung sila'y kung okay lang sa'yo. magkakabarkada na sinimulan nila ang negosyo na Manila Salamat, Empanada. kumusta? Gwapuhag So si ko JR bukit to. nanghanap ng may puhunan sa kanyang Facebook. No? Ina-advertise niya ang kanyang Empanada. binibentang empanada. Naglalako siya at ito ang girlfriend niya na si Karen. Ilang piraso ng empanada ang nabebenta mo sa isang araw? 150 pesos lang po. So, magkano ang benta mo sa isang piraso? 10 pesos lang po. Magkano kita mo sa 10 piso? Barato na no, mura Bukas na. lang po pala yung Yung kita mo. Paano nyo siya matutulungan? 10, Nalaman sobrang po namin gwapo. na si Jer, napakasipag Oo nga, po. mura lang, Yes. 10 lang servings, no? Basta naman din po namin Tsaka, ano yan, humid. Tingnan mo yung ginamit niyang pang ano ng harina. Para tingnan mo, improvise niya, kahoy lang yan. Ngayon po, gusto po namin siya matulungan. Tapos yan, pang PVC yun. Nabigyan po namin siya ng sarili niyang Para yung dulo Ano bang dikit. pangarap mo sa buhay? Ayos ni magsino, sipag at syaga lang. Kagaling naman na yung nila, empanada God bless. business mo, Oo. anong pangarap mo sa Yan Batangas? yung dinikitan nyo kanina, Ma'am Esti. Lumakas po. Si tsaka GR. po, Mura na, may ano yan. Parang bula-bula, di ba? May mabili ka na bula-bula sa mga mall. Ano, siupaw? Bali dito Di ba, nasa mga 20, 30? Ganon din yung laman. Binusog rin ng Six Eagles si JR ng mga tips sa pagninegosyo. Papayo ko din sa'yo para mabantayan mo naman in terms of costing ng ginagawa mong produkto is una, bantayan mo yung mga presyo ng mga, kumbaga ng bilihin. So kung nagmamahal yung gulay, karne, maganda rin na nire-record mo siya ng araw-araw para makita mo bawat buwan sa buong taon kung ano yung kailan tataas para makapaghanda ka din. Dati-dati nakagawa Oo, na mura kami na, Bray. 100 hanggang 200 pirasong empanada, katulad mo. Ngayon, itong ginamit namin na innovation na to, nakakagawa na kami ng umaabot na 10,000 kada araw na empanada. Sa akin nakabalot sa 8x11 na plastic. May size talaga yun. Tapos may improvise ako na ina-upload ko lang siya. Then nagpa-flat siya ng ganito. Ito ang empanada namin nung nag-umpisa kami. Talagang kamay. Sa marketing, first impressions eh. So yun ang nagmamatter. Pag maganda produkto mo sa unang tingin pa lang, Wala yun naman. ang gusto ng mga tao, yung maganda sa paningin. Tapos, ang payo ko lang siguro sa'yo, gagawa ka ng dream mo, lakihan mo. Maraming pong salamat at natulungan niyo po ako. Sana po mas marami pa kayong matulungan na taong katulad ko po. Salamat po. Masayang-masaya si JR sa mga nag-uumapaw na blessings. Bukod sa malapit ng lumabas, ang biyayang anak sa kanila, sa wakas, magsisimula Nawala. Ta. Okay.